Alright, sino yan? Baruka, Grandpa Joe, Augustus Gloop. Sino yan? Violet. Dalawa. Baruka, Augustus, Baruka, Augustus, Baruka, Augustus, Willy Wonka, Mike, Arthur. Slugger, Grandpa Joe. Ayun o, Grandpa Joe. ito. Grandpa Joe, Mike, Willy Wonka. Augustus. Ay, Ito. Augustus. Baruka. Ayun. Oh my God, magikumpleto na natin. Alam mo kung how many sets can we make out of it? Umpa-lumpa. Ang daming umpa-lumpa. Ilan ulit si Umpa-lumpa? About each one is 50 worth 50 points. Pag nabuo mo lahat, 2,000 lahat, plus 1,000 yung golden ticket. So, bali 3,000 lahat. Ang dami nitong si gusto sa Ayun, si Charlie. Doon. Si Charlie, doon. Saan? Charlie na lang ang kulang natin. Charlie. Grandpa. Oh, kumpleto na. Saan yung golden ticket? Pinalagay ko na. Ilagay ko na, 2,000. So, ilang set mabubuo natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kompleto. Kasama yun, 9. Si Umpa-Lumpa. Oo. Ito. So, ito ay... Okay, yan. Isang set yan. Ito ay... Ilan ang 2,000. ito? 2,000. Okay. 1, 2, 4. Bakit doble yun? 7. Alin? Bakit doble yun? Saan? Yun nandoon. Isa lang yun. Si Charlie. Si Violet. Dalawa kaya yung kinuha mong Charlie. Ayaw nga pala. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mali. Tika. Mali na. Willy Wonka. Saan Willy Wonka? Yan, last na Willy Wonka na yan eh. Charlie. Violet. Mike. Slugworth. Arthur. Oh, okay sa ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala. Hanggang ano lang tayo. Kulang. 4,000 yan. Kulang tayo. Ang target natin is Grandpa Joe tsaka Charlie Bucket. Ito may Grandpa Joe isa. Kaya nga, hindi. Marami yan para mabuo pa yung iba. Kailangan Grandpa Joe tsaka Charlie Bucket. Charlie, Grandpa. Okay. Tsaka So, Violet. dalawang set inabuo namin. Today, we got the 7 and 8 golden ticket sa Willy Wonka coin pusher. So, meron pa kaming bubuuin na ilang set pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kulang lang tayo si Willy Wonka. Willy Wonka. Yun pa naman yung pinaka-rare. Hirap. Kaya pinush ko kanina na dalawa yung nalaruin yung isa pang machine. Kasi may Willy Wonka dun. Ay, sa kabila. Oo, yung kabila. Nakuha ko naman. Kaya dalawa yung Willy Wonka natin. Okay. Until next week, for more Willy Wonka coin pusher. More golden tickets next week. And bye!